picture. Aririti ka mo. Ganda ang tamol ako agay. Pangalawa na to, bebe. Yung ka naman mo. Kaya mo yan. Malikang ko sa tinito. Parang bunbun lang. Habang buhay tayo, pinagtapuhay. Tarantado ka talaga, boy. Huwag ako makabalo sa ito. Laway niya yun. Kaya pupunas mo sa akin, hayop ka. Uy, tanga, balik ka pa. Kumikinap ka pala si... Uy! Balik ka nga. Yan. Aririti ka na. Gabay ta wala, gabay tala. Neneng, neneng, teng teng teng. Antay mo san. Baba ko na. Habang buhay tayo, pinagtapo. Hindi niya bagay. Kaya pala yung busis to niya siyang may daan na to. Ayun, nag-uusap na lang kanila. Tumbong. Pertila masayusan. Ang tutong-tong may tumbong dan. Ay, pinari. Ano kanta ka to? Walura, daw walay walura. Hindi, may mara labot. May mara, may natin walura. Agpulan ikaw, wala amin. Tama, di ba wala amin? Basta ako mo. Dalawang buntot. Alright, nakainload ko. Nasa picture. Picture mo na picture. Okay, yawa. Nakuha. Pinalik ko naman ito mag-aaral. Kulungan na mo. Pagpalinisan ko na nga yung kulungan. Nanisan ko kasi din pala. Ayun ba? Kapag din ang mukha mo yun. Ito, pagkita. Na lang may pera. Boy. Huwag ka nang boy. Huwag ka nang boy. Kaya napapalinisan niya, walang tupa. Ah, mukha ka pera boy. Naglalaway ka na namin. Ay! Di kayo kumuha. Yan na! Huwag dyan, ginuman mo dyan. Babalik ka nila. Hindi ka naliligo na si. Hindi yan, iguwa. Maligo ko lang. Ay, dapat mo talaga ipapainom ita kayo. Nilagayon mo talaga ako. Bading ka mo. Bading bears. So refreshing. Ngayon, galaway ka na. Galaway ulit. Alright guys, laking load. Yun o, nandito kami sa Bunuan. Sado ka talaga. And maraming salamat po. Please follow for more videos. Bye-bye.